Hello guys! Good morning po! Hello! Nagsisip-sip na naman yan ng kamay niya. Ano? Nakaligo na po ako. Ano? Ikaw nakaligo na? Ha? Nakatingin sa camera talaga? Sa camera? Ha? Oo? Ano? Nakatingin talaga sa camera yung baby kong yung maganda. Sabi mo, hello po. Ganda po ba ako? Ang ganda po ba ako, bebe? Hindi na natawa. Nahihiya na. Nahihiya na yan. Ewan ko sa iyo. Wala tayong magagawa. Pag nakipagkwentuhan lang ako sa'yo maghapon. Yun yung gawain natin. Maghapon. Makipagkwentuhan sa batang yan. Ngayon, dahil marami tayong time ngayon, makipagkwentuhan lang kay baby. Ano? Di na. Tuwang-tuwa na yan. Ano? Makipagkwentuhan lang dyan si mama. Ano? Oo. Ay, ewan ko sa yung bata ka. Na tayong magagawa. Di ba, pag-vlog ko, makipag-usap lang tayo dito sa batang. Alam niyo yung ano, yung grape na binili namin before, doon sa lababo. Sira na agad. Nakakainis. Pakita ko sa inyo. Ito yung ating gripo na sira na. Ang ginawa ni Papa, nilagyan ng Volcasil. Pinapatigas muna. Ayan. Wala. Hindi ko alam kung bakit. Nalabas na yung tubig na singaw. Siguro sobrang ano kasi ng pressure dito ng tubig namin. Bilis siyang masira. Tapos nilagyan pa natin dito diba ng filter. So yung tubig niya parang gustong lumabas. Pero dahil may filter dito, dito sila. Yan, kaya ang ginagawa namin pag nagugas si kuya, pinapatay na dito sa ilalim. Yan, pinapatay niya dito. Ay, naku po. Wala tayong ano ngayon. Bukas pa to. Pag matigas na, saka magagamit. Kakalagay pa lang kanina. Inayos niya. Huwag na muna siguro kami maglagay ng filter. Gawa ng nasisira yung gripo natin. Bibili tayong bago. Hindi na to pwede eh. Dito, pag pinapatay mo siya, lumalabas pa rin dito yung tubig. Lustered na yung ganito. Sa sobrang lakas ng tubig. Kusa siyang bumubuka. Kapag hinayang tong ating gripo, no? Magkano nga mabili namin ito? Sa bagay, mura lang naman yan. Kaya mura kasi ilang buwan lang din palang gagamitin. Siguro nasa 300 pesos yata yan. Or 400. Tapos binili natin yan. Buntis pa ako last year, no? Bago mag-December yata tayo nagpalababo. Kailan nga ba natin pinagawa? Nakalimutan ko na. Tingnan na lang natin sa vlog. Siguro mga 6 months din. Dapat talaga matibay na yung bibilhin mo. Hindi pwede dito sa amin ng ano, basta-basta lang. Kasi yung, ano ba, yung ano ng tubig. Ano ang tawag dyan? Pwersa. Sobrang ano, malakas yung labas ng tubig ba. Ewan ko kung ano ba yun. Nakalimutan ko nga tawag. Yung pwersa na lang. So, ganyan. Pag mamurahin pala yung bibilhin mo, masisira agad. Kaya yung ano, pera natin abala pa. Diba? Pinabahan ako ng mais. Merienda. Itong mais na to, ang tagal na sa rep, tapos kumulubot na siya. Kumulubot na yan. Ngayon, tinry ko lang ilaga. Wala na siyang lasa. Ang mais pala, ganun. Ano, pag napatagal na siya na nasa rep, tapos ilalaga mo, ang mangyayari, ganyan. Naging, ang tawag dun, matabang. Tapos, kulubot. Wala na, hindi na masarap. Medyo konti yung napaluto naman natin today. Paubos na yung mga ulam. So, ang ginawa ni Papa, gumawa siya ng tokwat baboy. I-video ko doon. Video natin yung gawa niya. Masarap. Ginamit ay tokwa. Ayun. Tapos, lalagyan ng, nagisa na siya nung paglagay na sauce. Tapos, yung pinaka-lechon. Hiwa-hiwain. Magkano yan? Dapat hiwa-hiwa. Ganyan na yung size niya. Hihiwain pa ito. Sino lang ba? Maghihiwa. Ayun. Tokwat baboy. Ay, kanina pala ito. 300 pesos. 1 kilo ng paminta. Yung binibili namin dito yung naka-plastic. 100 pesos yata. Parang 1/4 lang nito yun. 100 pesos. Ito 300. Natawad ko pa. 350 dapat eh. Sabi ko 300 na lang. Ayun. Pang ano na siguro yan. Mga 2 weeks. So, ito yung tokwat baboy. Kaunti lang pala. No? Ito na lahat yun. Yung tokwa. Hiwalay talaga yung sauce. Ito yung tokwat baboy. Ito yung sauce niya. Kukuha pa ako ng sibuyas. Lalagyan daw ng dahon ng sibuyas. Sarap. Tapos,
Yung natong, isa na lang. And pork steak, yan na lang din. And adobo, marami pa. Tapos, dinuguan. And bopis. Medyo marami pa rin naman. Lechong kawali. Marami pa bagong prito to ni Papa. Kinahabol. May reserve naman dyan sa baba. So, yan na lang. Konti na lang ang laman. Nakapag-grocery na ulit tayo. Ang bill ay... Ayan pala muna. Papakita ko muna sa inyo. Para sa kainan, tsaka dito sa amin din. Konti lang yan. Yung kaya lang ng budget ba? Pang 1 week or mga 5 days, 3 days, ganyan. Para hindi araw-araw namimili. Ganun kasi gawain namin ngayon, araw-araw. Pero ngayon, na medyo nakaluwag-luwag. Nakaluwag-luwag. Meron tayong pambili. So, ayan yung ating grocery. Ay, hindi pala ako. Si Heidi ang nag-grocery. Hindi ako. Siya muna. Sa social lang naman, tsaka yung ibang gulay na bibilin sa palengke. So, ito yung sa kainan ba? Oo. Ito yung bill niya. 1,458. Tapos, ito yung sa amin sa baba. So, ano na pamili niya? Asukal. Konti-konti lang pinamili natin. Hindi na yung nasa isang sako kasi masyadong mahal. 400 pesos. Eh, ang budget natin ay 2,000 lang. So, ito muna. Mga ganitong asukal. Ayan. 1 kilo. Hindi ko alam kung ilan. 2 kilo siguro to. 4 na ganito. Na tigka kalahati. Tapos asin. 1 kilo yung isang ganyan. Tama ba? Oo. 9 pesos lang to. Isang ganito. Tapos ito ang mahal. 41 pesos. Yung binili natin nung nakaraan, magdadalawang buwan na, 5 piraso. Ayan, ngayon lang siya naubo. So, ito pang ngayong buwan. Tapos, magic sarap. Para dun sa kainan, ginisa. Ayan, tapos yung mas 3 na yung pinabili natin. Kasi mura doon. Mahirap pag dito bibili, 37. Maliit lang yun. Eh, ito, 1 kilo na to. 74 lang. Tapos, ano pa? Ito, mayonnaise yung nilalagay sa sisig. 2 gamitan na siguro yung isang ganito. Kasi isang sandok ang ginagamit niya, yung malaking sandok nilalagay sa sisig. Tapos ito green peas para sa pork steak. And ito yung gagawing pakbet. Ito pa pala asukal oh. Pero asukal bigbakal mo tulo? 3 kilo? 5 kaya, 5. 4? O yan pa. Sa akin, okay. So ito yung mga gulay-gulay pa dito na yata ito sa amin sa bahay. Ito sa akin din, wala akong sibuyas eh. So ayan, repolyo. Ito kila umboy. Kaumboy ini. 5. Oh, 5. Tapos ito sa kainan, yung mga bumili pa siyang paminta, nakabili pala kami kanina, 'di ba? Yung 1 kilo. Naku, naulan. Maingay. Ito carrots 1 kilo, tapos patatas siyang nandiyan, bibilisan ko na at uulan. Tapos itong plastic na ganito, 15 pesos ganyan ano. 15 pesos. Oh, 15. Ang isang ganyan kasi may mga nagte-take out doon. So, ayan, maraming ang take out mo niyan. Tapos yun lang. Kalabasa. Nakabili si Papa ng kalabasa, 15 lang. Tapos ito daw sa palengke, 20. Mas mura doon sa binilhan ni Papa sa Sipokot. Mas mura. Doon na lang daw dapat mamamalengke para mura yung mga gulay. Grabe, sobrang layo ng mga ano niya. Siguro itong carrots na to, gurano ang carrots dyan. Ano yan? 45 yan. Oh, 45. Baka duman mas mura pa lalo sa Sipokot. Ito nga eh. 15 lang. Idigdiyo, 20. Ay, may fruits din. 45. Tapos, 46 isa ron. Si patatas. Hindi pala nagkakarayo ang presyo kayo ano. May prutas pa tayong binili tapos sagi na doon sa kainan. Ito itlog, medium size. Nandun yung nasa resibo din yung presyo niya. Doon niya sa kainan kasi ginagamit sa kinalas tsaka sa luglog sa kamami. Yung iba gusto ng itlog. So doon yan. Kami ang walang itlog. Ayun yung tray natin oh. Walang laman at kulang na daw yung dala niyang pera. 1K yung para sa amin, 2K sa kainan. Kaso short na. So wala tayong egg. Ito yung nabili natin saging. 70 yata ang kilo or 60. Ang lalaki niya guys. Tinda natin dito sa kainan. Tapos nakita niyo yung mga bayong doon. Bayong natin. Naka-ano na siya, naka-display dito. May bumibili naman pa isa't isa. Lahat ng bayong natin yun, no, nakalambitin dyan.
Yung ating tokpat baboy, wala kumain ngayong hapon. Mamayang gabi na ulit tayo. Ayan lang. Ito, nilagang baka. Yung sibuyas, pang toppings. Marami pa. Pero ito, wala na. Siguro ito, dalawang ano na lang to, tatlo na order. Tapos itong bobis, ganun din. Mga 5 na lang yan. Kunti na lang, ang marami na lang natin ay baka. Yun na lang yung natirang ulam. Tsaka yung lechong kawali, konti na lang din yan. Ulam namin tonight. Ito ulit. Sarap tong isda na to. Healthy pa. Mackerel. And igigisa ko siya with sitaw. Tapos itong iba, ano yan, yung sa kangkong. Yung tangkay ng kangkong. Tinanggal ko yung dahon kasi ano na, ang tawag doon, yung parang sira na yung mga dahon. So, pinuha ko lang yung tangkay niya. Gisa natin with saba. Ulam namin tonight. Wala na naman yung mga batuta natin, guys. So, wala akong makutusan dito. And hindi rin ako makaakit sa taas dahil magbantay kay Ayla. Si Papa nandyan sa loob. Natutulog na siya dahil maaga siyang nagigising pagka umaga. And nakatagay sila doon ng kaunti kasama yung kapatid ko tsaka yung bayaw ko. So, tulog na. And si Ayla nandun din. Naglalaro. Hindi naman naiyak. Tinatulog ko muna ng isa para ang kulit kasi. Kinakausap si Bebe. Baka madaganan. So, ayun. Magigisa lang ako nito. And ayun na yung ating update tonight, guys. Thank you so much for watching. And sa mga nagpa-shoutout, thank you so much. And kay Kazab Macboy na lagi nanonood. And kay Jean Bagsik, kay Danya Paro, sa lahat ng mga nauuna dyan na nanonood. Thank you so much, Rowena. Ayan, mga lagi ko yung nakikita. Salamat sa inyo, guys, sa support na kahit pucho-pucho na naman yung vlog ko today. But yeah, thank you so much. Don't forget to like and subscribe. See you bukas. Bye-bye!